Welcome back to my love life. Jump. Yes, and for today's video, sa nasa title, mag-unbox ta. So, kani siya, fragile. So, first unboxing nga video dito sa akong channel. So, pinadala ni siya sa atong friend ikan og Dubai. Yes. Yan, abot na jud. So, pila na ni siya ka pila na siya ka tuig na akong ipaabot. 3 years na ni. Charot lang. So thank you guys so much, no, GNT, for having this as courier sa ato ang regalo from Dubai. Yeah, so thank you so much. So before na ko niya unbox, kung bago lang mo sa akong YouTube channel, ayaw kalimut sa pag-subscribe, i-click ang notification bell para ma-update nyo sa tanang video sa kinabuhi ni Antonia. And buday, be. Naras buday din sa kilid. Ayaw niya, di siya magpakita kay siya ligo. Yeah, so let's start unboxing na. I know unsay sulod dire. Ay ba ko unsay sulod dire, pero as kamo viewers, ma-surprise sad mo unsay sulod dire. Og sultihan ta mo sa rason nganong na ako'y ingon ani, no? So, let's start the unboxing. God. Are you excited? Okay, ito ulit. Siya pwede uyugon kay ubang mga vlogger mag-unbox, magamit pag mga gunting, kutsilyo. Ako, wala na, way gamitan na ina ng mga butanga. Tsaka abla. Oh, here it is na. Bukas na nga tong first. Oh, basin po mag-unbox ta. Dagan ta may pang-unbox. So swear, oh my god. Nakita ko na siya. Yeah, sa mga nish. So. So let's reveal what's in the box. So this is PLDT Wi-Fi. Wow, nanatay Wi-Fi. Nanatay Wi-Fi. So let's try mugana ba ni siya. So unsa ka effective ni siya. Wala lagi siya kuan. So let's try to open na. Wee! Maka-internet na si Budoy. Oh, naka-seal pa siya. So wala yung nakatatak. So sealed pa siya. So dili ni siya binuang tinud-anay ni siya. So that's why the purpose of having this one is para easy to upload na ta sa itong mga vlog, no? And si Budoy-san makagamit na siya sa iyahang ROS o sa iyahang Crossfire. Wow! Oh, naalatay.
PLDT. Powered by LTE. So, kusog kaayo ni siya. Ambot lang. Isa rin siya kakusog. So, what's in the box? Ang modem. Ang number. And we also have... Wow! So, para unsa ni? Stand mong guro ni. Dili na siya stand, oy. O stand di ay. We also have this charger. I-connect siya sa power source. And the LAN cable. Wow! So, let's try. Umugana ba ni siya? Okay? So, naani siya yung friend. Na siya yung free 10 gig. Na siya free 10 gigs. So, kani mga box, magamit na to ni during Christmas, butangan sa mga regalo, of course, and all. So, let's keep these things here. So, paano na to siya kanang remembrance, first remembrance together ni Antonia and Budoy. So, let's try. Saksak tayo sa computer. Okay, let's try to check kung mugana ba ang itong i-unbox. Okay, see you! So, let's try to connect it in our computer. By the way, we are using Globe before. So, this is not sponsored. Wala pa man nag-i-on. Butang sa power computer. So, kinsa ka na itong globe, comment down. Ihatag na naman ang globe. So, power, wala siya signal. Wala pa siya signal. Oh my god, it's starting na. LAN. Wala siya signal. Oh my god, we're turning on the computer na. Oh my god, nag-search siya signal. Oh my god, it's... Nag-search pa siya signal. Murag isaka man na siya. Let's try to saka daw. Nag-search pa siya signal, guys. So it's red pa. Let's try to raise dayan. Let's try to raise it here. Kung magka-signal ba siya? Huwag yun siya signal. I-connect siya sa i-connect siya. I-connect na ba? Kabali. Nice signal. Blue. It's turning blue na. Oh my god. Tingin ko. Hitag kuan. Wait, sa ako na. Video kaya ba ni pwede? Pwede mo na. Kanina. Bigo live mo to. Okay. Wala na. So let's try to check if makakonect ba siya internet sa ato ang computer. Ayara, ito otra. So let's wait for the signal. It's working na ba? Wow, successful! Wait, let's try to check. Open the YouTube. Good, it's not working. Let's try to open YouTube. Wow! Let's... Oh, it's working.
Yeah, so it's working. That's all for today. Thank you so much, Day. Masumota mong first unboxing sa amuang first gift from Dubai. Thank you so much for watching. Kung bago mo sa YouTube channel, ay kalimot sa pag-subscribe. I-click ang notification bell para ma-update mo sa tarang mahitabo sa kinabuhi ni Antonia og Buday. Thank you and see you sa next vlog. Bye!